Let's go! Paano gumawa at maglagay ng YouTube channel art o banner? Hello mga beshi! Welcome back sa aking channel at salamat sa pagbisita. Alam ko kung bakit ngayon nanood ka ng video na to. Interesado ka malaman kung paano gumawa at paano maglagay ng YouTube channel art Diba? So, umpisahan na natin kung paano gumawa ng YouTube channel art sa Canva at kung paano ilagay ito sa YouTube channel natin. Pero, bago yan, sana i-subscribe nyo rin ang channel na to. Click nyo rin ang bell para ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko. Okay ba yon? Tara, umpisahan na natin. So, gagamit ako ng extra cellphone para mailagay ko po ang screen recorder dito sa screen. At para mas maintindihan natin kung ano ang mga sinasabi ko, okay, sige, umpisahan natin. Punta tayo sa Canva app natin at i-click ito at i-search natin ang YouTube channel art. I-click natin yan. Yan. Makikita natin mga beshi ang mga iba't ibang klase ng mga design na pwede nating piliin para gawing channel art. Pwede nating i-edit yan. Kung gusto ninyong ibang design, pwede ninyong background, letters. Ayan, ito yung napili ko. So, paliitin natin yan. I-adjust natin ang sizes ng mga bagay-bagay. Pwede ding palitan yung background. Pero, mas gusto ko ang ganyang background na kulay. At nilagyan ko ng food, travel, at saka lifestyle. Pwede mo ding palitan ang picture. Yan. Ang picture ko. Pinalitan ko. Tapos, i-adjust lang ang sizes. Adjust hanggang sa makontento ka na sa outcome ng pinili mong design. Okay, i-save na natin at na-save na po yan mga beshi. I-close natin yan ang screen natin at punta tayo sa Chrome. Pag open natin ng Chrome, i-type natin ang youtube.com. Ayan, kung mapapansin ninyo, wide yung nakikita nating screen. Naka-desktop site ang ating YouTube. So, kung hindi ito ganito ang ma-open natin, maaari lang pindutin ang tatlong dot na yan sa taas at scroll down. Tapos, i-check ninyo ang desktop site para maging ganyan ang resulta ng YouTube ninyo. I-zoom natin papunta sa ating profile picture. At i-click natin ang profile picture. I-click ang your channel. Yan, ganito ang magiging resulta pag na-click na natin ang your channel. At kung makikita ninyo sa gilid ng banner, yung channel art natin, mayroon dyang lapis, parang lapis or pen. I-click natin yan at saka i-edit ang channel art. Ngayon, i-click natin ang select a photo from your computer or pwede din na sa gallery or your photos or upload photos. Yan. Dahil sa Canva tayo kumuha ng design at doon natin na save. So, pupunta tayo sa Canva at i-click natin at i-upload. Ayan. Uploading na. So, yan po ang resulta. So, i-check natin sa desktop kung ano yung mukha. Ayan. Sa TV, ganito. Tapos, sa mobile phone natin, ganito yung magiging hitsura niya. I-click natin for adjustment ang blue na to para i-adjust natin ang size na gusto nating makita kapag cellphone yung gamit natin sa pag-open natin ng YouTube channel. I-save natin ang gusto na nating design. Ayan.
Ayan! Okay na mga beshi. So, i-check natin ito sa ating YouTube app. Okay. Ayan. Click natin ang YouTube app. Ayan, mga beshi, ang ganda ng ating YouTube channel art. Bago na siya. Napakaganda. Okay. So, maraming salamat sa panonood mga beshi at sana nakatulong sa inyo ang video na to. Nakatulong sana ako sa mga channel ninyo. Babush! Thank you for watching!